guys! Welcome back to my channel! Hi guys! Welcome back to my channel. So ngayon, i-review natin kung nga ba yung mas maganda. Yung gagamit ka ng pencil sa iyong eyebrows o gagamit ka ng ganito. This is from BYS. This is Brow Definition Kit. Ito naman from Pinkies collection. Compare muna natin yung price nila. Etong pencil, 110 pesos. Nabili ko siya sa Walter Mart. So, ayan, 110 pesos. Ito pa yung price niya. While the other one, this is 400 something from SM. So, ito. Ito meron siyang tatlong kulay. Black, brown, tapos light brown. Itong isa, ito yung wax. Yan, ito yung wax. Ito nilalagay muna to bago ka kumuha ng gusto mong color para daw mas madikit, para long lasting. Okay. While the other one, yung pencil, isang kulay lang siya, syempre. At ang kulay nito ay, of course, brown. Ayan. EP03DK brown. Ayan, so gagamitin ko na. So, ito yung sa pencil. Ang advantage ng pencil, madali siyang gamitin kasi iguguhit mo lang siya according to the shape of your brows. Yan. Tapos, kung gusto mo ng mas light yung sa gawing dito, syempre hindi mo siya ganong lalagyan. Tapos, dito naman sa gawing dulo, syempre ito yung binibigyan natin ng mas dark na color. Ito yung mas ididiin natin. So, advantage talaga ng pencil, madali siyang gamitin. Kaya lang, ang disadvantage nito, according sa seller ng BYS, ang disadvantage daw ng pencil ay madaling maubos. Unlike daw yung isa, pang 1 year na daw yon. So, ayan. Manipis lang yung nailagay kong kilay. Dagdagan pa natin. So, ang gusto ko dito, madali siyang i-glide, madali siyang i-apply sa kilay. Kaya lang medyo may nagbubuo-buo. Ito yung sa Pinkies collection. Ayan. Tapos, ito pa yung good news. Meron siyang brush na ganito yung itsura. Ayan, ganyan yung itsura niya. So, pwede mo siyang brushin lahat ng natirang, yung mga nagbuo-buo dun sa kilay. So, I think applicable to sa mga nag-work araw-araw yung gumamit ng pencil sa kilay. Kasi mas madaling gamitin. So, sa tingin ko, hindi naman siya basa kasi ayoko ng wet dun sa kilay ko. Gusto ko yung ina-apply ko, yung parang natural lang. At pasok na pasok sa akin tong Pinkies collection kasi hindi naman ganun yung effect niya. Ayan. Tapos, kung napapansin nyo, pwede din siyang gawing mas light dito, tapos mas dark dito. So, ayan, na-achieve ko naman siya dito sa Pinkies collection. Sa pencil. Ayan. So, ayan, may kilay na ako. Dito naman tayo sa BYS. Meron siyang maliit na ganito, applicator. Kitang-kita. Meron siyang applicator. Ayan, magkaiba sila. So, ang una kong ilalagay ay ito. Itong wax niya. Ayan.
Lagay ko siya sa kilay ko. Dahil yata yung nailagay. Dahil ba? So, ayan. Siguro madikit na yan. So, ang nagustuhan ko dito, meron kang 3 choices. Natanggalin ko lang yung pomade. Tatanggalin ko lang ng tissue. Pero itong isa mo nigagamitin ko. So, pwede kong gamitin tong black para i-shape ko yung eyebrow ko. So, dito ko lang siya ilalagay sa ilalim. Tapos, sa gawing dulo. Yan. So, tignan niyo yung effect niya. Ang advantage nito, bukod sa pangkilay siya, pwede mo siyang ilagay pa dito. So, kung gusto mong ma-achieve yung smoky eye effect, so, pwede siyang gamitin. Ito naman isa, pwede rin siyang gamitin naman dito, pero brown siya. Ito, pwede kang gumamit. Pwedeng brown, pwedeng black. So, ayan. So, since nalagyan ko na yung ilalim ng black, lalagyan ko din yung ibabaw, pero dito lang sa gawing taas. Doon ko lang ilalagay sa curve ng kilay ko. So, ayan. Tapos, ito yung pinunasan ko ng tissue. Kukuha ko ng brown. May naririnig niyo yung baby ko. Kukuha ko ng brown, ilalagay ko siya dito. Ayan. Dito lang muna sa gawin na to. Tapos, i-blend ko na siya. I-blend ko si black at saka si brown. Ayan. Ayan, so tuloy na natin. Okay na si baby. So, dito tayo kanina. So, ginamit ko dito yung black. Tapos, dito din sa gawin na to, sa taas. Tapos, itong brown. Masyadong malapit. Tapos, itong brown, ginamit ko dito sa loob. So, ngayon, tatapusin ko na yung kilay ko. Gagamitin ko uli yung brown. Ayan. Pero light lang yung ilalagay ko. Dito na tayo sa simula ng kilay natin. Ayan. Ang disadvantage nito, para sa akin, hindi sapat yung ganitong brush lang. Kasi, hindi naman parang buo-buo, pero parang nagiging basa dahil dun sa wax. Tapos, yung hair, ayun, nag-iipon-ipon siya. Matagal. Para sa akin, matagal siya. Kailangan mo din ng brush. Gayahin natin yung kilay ko sa kabila para pantay. Yan. So, dito, lalagyan ko rin ng black dito. Sa ilalim. Ito yung problem ko dito, hindi ko talaga ma-achieve yung wait lang. So, ayun nga, hindi ko kaagad-agad ma-achieve yung shape na gusto ko. Kailangan ko siyang i-shape ng paulit-ulit. So, lalagyan ko ulit dito sa taas para ma-fill in yung part doon na walang kilay. Walang color. Tapos, dito din, lalagyan ko ulit ng brown. Actually, gusto ko sana yung brown lang. Kaso, naglalagay ako ng black para magkaroon ng ibang effect yung kilay. Parang light brown, brown, black. Ganun. Pero yung ilalim, black yung nilalagay ko. So, ayan. Mas
mas okay na pang kilay. Ay, parang mas mahaba yung kilay ko dito. Ito. Yun. So, malapitan. Papantayin muna natin. Sa mga araw-araw pumapasok, yung mga nag-aapura, kung sanay nyo nang gumamit ng ganito, mas okay siya. Ay, sorry. Okay siya kung sanay na kayong gumamit ng ganito, yung mag-a-apply ng ganito. Pero pag nagkamali ka kasi, ang tendency buburahin. Tapos, pag di mo siya nabura ng maayos, o kung ayaw mo siyang burahin, kailangan mo pa rin talaga ng brush na ganito. Kailangan mo ng brush. Kasi nga meron siyang mga buhok na nag-ipon-ipon. So, ang tendency, magmumukha siyang nagbuo-buo. So, ginamit ko pa rin tong brush na to dito sa kabila. Ayun. Meron pa rin akong nakikitang space dito. Yun. Ayoko naman siyang lagyan ng black kasi magmumukhang matapang tayo. Kung daily makeup siya, hindi applicable na pang teatro yung kilay pa lang natin. Kailangan natural lang siya. So, ayan. I-final touch na nga natin nang matapos na. So, yun. Dalawang color lang yung ginamit ko ngayon. Yung brown at saka yung black. So, ito na yung kilay ko. Final judgment. Mas gusto ko tong gamitin. Para sa akin, mas madali tong gamitin sa daily makeup. Kasi, ito, itong pencil na to, pag ginanon mo, tapos pag nagkamali ka or pag nasobrahan ka, pwede mong brushin. Yan. Tapos, syempre, pag pumapasok ka, halimbawa, teacher ka, tapos yan, kausap mo yung estudyante mo face to face, parang natural look lang siya. Yan. Parang natural lang yung hair. Brown. Ito naman, siguro mas okay ito sa stage makeup, pang gabi, ganun. Tapos, ayoko siya for daily use kasi ang dami, ang hirap para sa akin yung applicator na ganun kaliit, napakahirap gamitin. Once na igananon mo siya, tapos nasobrahan ng pink, yun, yung powder, ang hirap niyang burahin. So, gagamit ka ng brush. So, ito, may brush na siya. Yung applicator niya, pag igananon mo, okay, ma-achieve mo din yung gusto mong pagbabrush sa kilay mo. Kaya lang, may mga nalalaglag dito. So, dapat uunahin mo talaga yung kilay. So, para sa akin, ang winner ay etong pencil. Pinkies collection.